up mga ka-Shycon? Welcome back once again to my YouTube channel. And for today's video, mayroon kaming bagong item ng Huawei. So, may kasama ako magpo-promote ngayon. Ang bagong model na ito or bagong product ni Huawei is Huawei Freebuds Studio. At mga kasama ko para mag-explain kung ano yung benefits ng product na ito. Let's all welcome TL Marloy Placer. Hello everyone, ako nga pala si Marloy Placer from SM Manila, promoter po dito sa concept store ni Huawei. So, ngayong araw na to, ipapaliwanag ko or ipapakita ko sa inyo yung bagong product namin, which is Freebuds Studio. So, ito siya, headphone, yung bagong product ni Huawei na pwede sa mga gamer, lalo na yung mga streamer, pwede rin siya. So, yan, max natin siya para may time. Ganit mo siya. Yeah. Saktong-sakto. Wala akong marinig. Solid. So, on natin siya. Ayan. Then, pagka kailangan natin siyang sa phone, kailangan nyo mag-download ng Huawei AI Live. So, pwede nyo siyang i-download kung ang phone nyo is Huawei na hindi na siya GMS or wala ng Google Play Store. Pwede kayo mag-download sa app gallery namin. Pero kung may Play Store naman yung phone nyo, pwede nyo pa rin naman siya i-download sa Play Store. So kailangan nyo talaga yan kasi para ma-configure nyo yung pinaka-setup ng headphone natin. So, discuss ko lang muna siya habang nagda-download tayo ng AI Live. So, itong headphone natin, meron siyang 8 high sensitivity microphones with active noise cancellation. So, ano ba yung active noise cancellation? So, ito yung pagka nasa maingay na lugar kayo, pwede mo siyang i-on yung noise cancellation so hindi mo maririnig yung paligid mo or yung ingay na nakaka-istorbo sa pag-music mo or pag-rinig mo sa games. So, meron din siyang 6 microphones for call noise cancellation. So, yun naman is pagka may tumawag sa inyo, pwede mo na rin kasi siyang sagutin dito mismo sa headphone natin. So, ang maganda sa kanya, pagka meron siyang noise cancellation na tinatawag, so, mas malinaw yung dating ng boses mo dun sa kausap mo. Wala rin maririnig yung kausap mo sa nangyayari sa paligid mo. Talagang voice mo lang yung maririnig niya. So, yun yung maganda sa kanya. Then, with the 4-layer 40mm polymer diaphragm for rich details music. So, ito yung pag naka-high res yung mga music natin, mas solid, tsaka mas malupit
yung ano natin, experience natin pagdating sa sounds. Paggamit natin si Freebuds Studio. Then, maganda rin sa kanya, meron siyang premium audio codec chip. So, nagre-reduce yun ng distortion and nagbibigay ng highly dynamic range for pure audio quality. Then, maganda rin sa kanya, meron siyang dual antenna. So, ito yung bago sa kanya. Yung dual antenna na tinatawag natin, habang nag-gains kasi tayo, di ba, kung sakaling dalawa yung gadget natin, or dalawa yung phones natin, or dalawa, may laptop tayo with phone ang ginagamit natin. So, habang ginagamit mo si laptop at naka-music ka kay laptop, pwedeng nakakonect pa rin siya sa phone natin. So, kunyari, may tumawag sa'yo sa cellphone mo, automatically, marireceive niya yung calls at pwede mo pa rin sagutin yung tawag directly dun sa headphone mo nang hindi ka na nadidistract sa ginagawa mo. Yun yung maganda sa kanya, yung pagiging dual antenna niya. Then, sa battery life, ano siya, pag charge mo siya ng 10 minutes, within 10 minutes lang, magagamit mo siya ng 5 hours. Pagka full charge naman, halos isang buong araw magagamit mo siya. Then, another, check muna natin yung AI light. Okay na. Connect natin siya through AI light. So, ayan na-download na natin si Huawei AI Lite. So, open nyo lang. Mahalaga to para dun sa natin, sa gadget natin na Freebuds Studio. Kasi dito natin i-configure yung mga function niya. Yan. So, meron siyang dito, mga pindutan. Yan, meron siya dito ANC na tinatawag, which is yung active noise cancellation natin. Then, ito, yung pinaka, itong screen na to, touch screen siya. So, pin-unbox mo siya, nakaganyan yan. So, ito yung pinaka, niya, function niya. Try natin. Yan, katulad yan. Nahawakan ko siya, naglipat siya. Dito. Yan. So, yung pinaka meron siyang sensor dito na pwede mong gamitin. Yan, meron din siyang answer call. Nasa siya. Bandang pagsuot mo is nasa back. Nasa upper, then back. Yun yung answer calls natin. Then play, pause, andito rin siya. Yan. So, functioning naman lahat yung natin. Yung pinaka-sensor niya. Yung magano siya. Paka-solid. Oh. Yan. Try natin yung ANC niya or yung active noise cancellation. Yan. Pagka once na siya, active siya, meron siyang meron nagsasalita na noise cancelling is active or noise cancelling is disabled. So, napaka-basic ng paggamit niya. Kaya maganda rin pala sa kanya is yung once na nawala si si Freebuds Studio natin, pwede natin siya hanapin using yung Huawei AI Lite na pinakita ko kanina. Pwedeng basta pa siya, naka-connected pa siya, within 10 cm, pwede mo siyang ipag-ring para makita mo kung nasan siya. Then, pagka totally wala na talaga siya, pwede mo siyang hanapin using yung AI Lite kung saan siya last na naka-connect. So, parang makikita mo yung pinaka-location ng pinaka-Freebuds Studio mo. Hindi ka naman, hindi masasaktan yung tenga mo kasi sobrang lambot nung pinaka-ear niya. Tsaka napakaganda nung design. Yan. Sa mga gamer, try nyo para punta lang kayo sa
SM Manila para matry yung bagong product namin. Para at least ma-experience nyo at mapag-decide kayo kung pasok ba sa gusto nyong headphones. Pero sobrang recommended to kasi napakaganda niya. Thank you. Before you came round, my heart would never beat much faster. Before you came